makisama yung internet ay mga lalab. Good morning everyone. Kumusta po ang lahat? Shoutout sa inyo dyan mga lalab. Live na naman si Aileen Ski. Ayan. Pasok lang kayo dyan mga lalab. Pasok lang po. Ayan, shoutout everyone. Ayan, welcome kayong lahat sa aking live mga lalab. Magkamustahan po tayo. Ay, salamat. Thanks God nakisama yung ating internet. Ayan, shoutout mga lalab. Pasok lang po kayo dyan. Magkamustahan tayo mga lalabs. Namiss ko kayong lahat. Balik na tayo mga lalab sa pagla-live. Ayan, pasok lang po, pasok. Ayan, good morning, madlang people. Salamat sa support nyo dyan mga lalabs. Ayan, pasok lang po sila mga lalabs. Yung mga available dyan mga lalabs, pwede kayong pumasok sa aking live. Ayan, salamat sa support ng mga lalabs. Salamat. Balik na naman tayo mga lalab sa pagla-live. Matagal tayong hindi nakapag-live mga lalab. Siguro mga 2 years, no? 2 years akong hindi nakapag-live. Ngayon balik tayo sa pag-live mga lalabs. Kasi alam nyo mga lalab, nag-focus tayo mga lalab sa pag-reels. Pero monetize na tayo doon mga lalab sa ating FB. Kaso lang, hindi pa tayo mga lalab makasweldo man. Parang sobrang higpit. Ayan. The best pa rin mga lalab ang YouTube channel. Kaya mga lalab, back to live tayo mga lalab. Then upload sa ating YT channel. Kasi kahit pa paano mga lalab, mabilis. Basta masipag ka lang talaga mga lalab mag-uploads. Ayan. Alam niyo mga lalab, uploads lang yung ginawa ko mga lalabs. Kahit pa paano, meron pa rin napasok mga lalab kahit pa kunti-kunti. Ayan. Saliram Gamer, shout out. How are you my friend? How are you? Thank you for watching. Saliram Gamer, mega love shout out. How are you my friend Saliram? Thank you for coming on my live. Ayan, thank you. Alam niyo mga lalabs. Alam niyo mga lalab, kapag kayo ay nag-stop ng pagla-live, when you stopping live on YT channel, even that your subscriber, they will stop also. Because they know that you are not updated. That's why before I have a lot of viewers, but now I have a little viewers. But it's okay mga lalabs. Sipag at tiyaga lang tayo mga lalabs. Sipag at tiyaga. Saliram Gamer, thank you so much my friend. Back on live tayo mga lalabs. Haba ng panahon tayo nag-stop ng pagla-live. Salamat sa inyong walang sawang support dyan mga lalab. 2 million watching, 2 thumbs up. Thank you so much. I'm going to watch your video my friend, okay? Saliram Gamer.
Kailangan ko ay ang tulad mo. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Para sa'yo, wag ka nang lumayo. Di tayo mga lalagnag mo music kasi nga, this time, my baby already sleeping. Salirime Gamer, I am watching your video. Wow, 4.6. Chilaw Dong Ginuba. I am watching your video, my friend. Saliram. Saliram, thank you, my friend. Thank you. Ayan, shout out, everyone. What is this? Saliram, look at this. I am watching, okay? Ayan, 2 million. Thank you so much, mga lalag. Thank you, thank you. Ay, sa... Mhm. Bakit, bakit ka iiyak? Ayan, salamat sa support. Salamat sa support mo dyan, mga lalab. Ayan, 3 million watching. Saliram, watching your video, my friend. Saliram Gamer. Mga lalab, wala tayong music ha, kasi yung anak ko mga lalab tulog. Ayan. Kakatulog lang yung mga lalab dyan lang sa, sa bed. Sulitin natin habang tulog yung anak natin, mag-live tayo. Ayan, salamat sa support mo dyan, mga lalab. Salamat. Saliram Gamer, I am watching again. Mga lalab, alam niyo ba, mga lalab, kung monetize na kayo, mga lalab, sa Facebook niyo, mga lalab, mas maganda pa rin, mga lalab, sa YT. Promise. Kasi dito, hindi gaanong mahigpit. Hindi katulad sa Facebook, mga lalab. Kada kada galaw mo puro na lang violation, mga lalab. Pag kunting pagkakamali lang, violation. Nag-live lang ako nakaraan, mga lalab, na nagkakat yung bilas ko, mga lalab, may hawak siyang malaking gunting, mga lalaba. Wala namang ginagawang masama, basta nagkakat lang siya, mga lalab, ng halaman. Mga lalab, vlog content siya. Violation. Kaya the best pa rin, mga lalab, yung YT. Masipag lang tayong dito, mag-upload, or kung monetize na kayo, mga lalab, mag-live kahit walang manood, okay lang. Kasi meron pa rin na pasok na WH, mga lalab. Kasi alam niyo ba, mga lalab, after 1 year, nakasweldo tayo uli, mga lalab, dito kay YT. Nung isang araw lang, mga lalaba,
Ang ginawa ko lang mga lalab, hindi ako nag-live dito sa YT ko ha. Ang ginawa ko lang mga lalab, upload lang ako ng upload ng video mga lalab. At least kahit ganun mga lalab, meron na pasok mga lalab. So ngayon, nakasweldo na tayo mga lalab nung nakaraang araw. Dito lang mga lalab sa YT. Pero sa Facebook ko mga lalab, hindi. Mas malaki ang followers ko sa Facebook, pero dito sa YT ako nakakasweldo. Kaya realize ko mga lalab na back to live tayo dito sa ating YT channel. Akalain nyo yun mga lalab, mag-upload ka sa Facebook. Araw-araw ako nag-upload mga lalab, nagdadance ako, minsan nagluluto, lahat, minsan nag-comedy mga lalab, ayan. Wala eh. Hindi nga mga lalab nakaka $1, promise. Hindi pa ako naka $1. Ilang buwan na monetize ako dyan sa Facebook is February, March, April, May, June. 4 months na mga lalaba. Naalala ko mga lalab, yung experience ko dito sa YT ko mga lalab. Last 2023 siguro yung mga lalab. Na-monetize ako October noon. October 3, ayan. 2023. October, November, December, January, February. Pagpatak ng February mga lalab, 4 months nun mga lalab exactly. Ayan. Yun yung pinakauna kong sweldo dito sa YT channel mga lalab. Akalain mo yun, within 4 months mga lalab sweldo na ako. Basta talaga mga lalab, masipag ka lang mag-live at mag-upload. Mabilis ang pera dito sa YT channel mga lalab. Diyan sa Facebook ko may mga lalab. Daming violation mga lab. Kada galaw na lang violation. Pag di yan, may isa pa akong upload dun mga lalaba. For entertainment lang yun mga lalaba. Parang ganun mga lalab yung upload ko, ganun. Kasi nilagay ko siya mga lalab ng title na hapon na naman, mag-iisip na naman tayo kung anong ulamin. O yung mga lalab, pinadelete. Violation na naman. Kaya hindi ako nagla-live sa Facebook mga lalab. Hindi ako nagla-live. Kasi kada live na lang mga lalab content. Better wag na lang mag-live. Upload lang ako ng upload. Wala man sweldo. Dami kong upload. Isa pa mga lalaba, monetize din yung tools ko mga lalab ng in-stream ads. Monetize din ako mga lalab sa page ko. Same lang yung pangalan ko mga lalaba. Meron akong 13,000 na followers sa aking page. Monetize mga lalab yung aking in-stream ads. Dati, meron na akong mga ads doon mga lalab ha. Pero pagpasok ng May 5, yun yung pinakahuli ko mga lalab na mayroon akong ads sa aking in-stream ads. Afterwards mga lalab, wala nang ads. Hanggang ngayon, wala na. Hindi natin alam kasi ang bagong update ni Facebook nung March 16 is per views na lang mga lalab ang binabayaran niya. Kahit mga lalab naka 1,000 views ka, kapag hindi eligible yung video mo mga lalab, walang kita. Zero earning mga lalab, walang mapala. Alam niyo ba mga lalab, yung in-stream ads ko mga lalab, ang earning is 0.00. Ayan, walang earning mga lalabs. Pero, ang maganda ngayon dyan is bonuses. Upload ka lang ng upload. Ayan. Meron ka mga lalab, kahit 0.01, at least meron kahit sentimo, di ba? Basta masipag lang mag-post. Ayan, yan yung ngayon sa bonuses. Yung in-stream ads ngayon mga lalab, sobrang bumaba talaga yung kitaan sa Facebook. Sobrang mababa. Ayan, salamat po sa nanonood dyan. Salamat sa nagtitis na manood dyan mga lalab. Maraming salamat. Boring ba yung live ko mga lalab dahil walang music? So, okay mga lalabs. Kasi habang nagla-live tayo mga lalab, nagbabantay ako ng anak ko mga lalab kasi tulog pa. Ayan. Sinusulit ko lang yung time na ko mga lalab, free time. Kasi mamaya kapag nagising na naman yung anak ko mga lalab, ayan, wala naman tayong time mag-live kasi yung anak ko, makulit na mga lalab, panay gusto sa labas. Kasi mga lalab nakakalakad na yung anak ko. Good morning, Ma'am Olivia's Adventure, nag shout out po. Kumusta po kayo, madam? Long time po. Ayan. Ayan.
Tingnan natin yung bahay mo, Ma'am Olivia. Ayan. Wow, 4.96K. Ayan. Ayan, madam, may ads. So, Ma'am Olivia, new uploads. Ayan, Ma'am Olivia, oh. Oh. May ads ka, madam, oh. Panoorin natin yan. Ayan. Tapusin natin yung ads mo. 3 minutes yung ads mo, madam, ah. Ayan, Ma'am Olivia. Watching po. Kumusta ka po, madam? Ayan. Matagal tayong hindi nakapag-live dito sa ating YT channel. Ayan, madam mo, still pa rin yung ano mo. Salamat. Tapos, ayan, oh. Ang haba ng ads mo. Ayan. Tuog to, ibig sabihin, dalawa tong ads sunod-sunod. Tapusin natin yung ads. Bago natin panin yung video. Sobrang haba. It's okay. Ayan, madam mo. Ongoing pa rin yung ano mo, ads. Maganda dito sa YT mga lalab kasi basta wag nyo lang i-skip yung ads mga lalab. Ayan. Meron tayo ditong earnings. Yan, salamat sa 2 million watching. Yan, madam, di pa rin tapos yung ano mo ads. Ongoing pa rin. Tingnan mo, kalahati pa lang. Oh. Ang haba kasi. Malapit na. Ayan, 3 million watching. Shout out. Ayan, salamat po sa 3 million dyan na nanonood. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Kumusta po ang lahat? Ayan, madam mo. Continue pa rin. Oh. Salamat sa support. Malapit na, madam mo. Ayan, salamat po. Comment lang po kayo dyan mga love para mapuntahan ko po yung inyong bahay. Ayan, salamat kay Ma'am Olivia's Adventure. Ayan, madam, malapit nang matapos yung ads mo. Yato Islands. Ayan. Ayan, kunti na lang. Ayan, salamat po 3 million watching. Shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat po sa tamsak, madam. Salamat, 3 tamsak na tayo. Salamat. Kahit pa paano mga lalab. Kapag matagal na kasi kayong di nakapag-update sa pagla-live mga lalab, yung ano, mga nanonood sa inyo dati na palaging napasok sa live yun, mawawala rin yun kasi napansin nila na hindi na kayo updated. So, ayan na, madam, breakfast at Pug's lunch. Wow, sana all. Ayan. Ang rich ni madam. Tingnan kasi madam yung cellphone case, basag-basag na. Oh. Pero nagana pa naman. Ayan, Ma'am Olivia Adventure. Food trip in Tokyo, Japan. Wow. Nasa Japan pala si madam. Ayan na, madam mo. Daming foods. Ayan, meron kang sponsor na Mitsubishi. Ayan. Ayan na, madam mo. Unlimited yung pagkain dito. Wow, may siomai pa. Wow, I love it. Daming foods ni madam mo. Meron pang mga Sprite. Ayan, madam mo. Social ni madam. Nasa Japan pala si madam. Ayan. Shoutout sa ano dyan, sa Japan. Ingat kayo palagi dyan. Mga FW, shoutout. Ingat kayo palagi dyan and God bless. Ayan pala, naka-red pala si madam mo. Love the Philippines. Ayan si madam mo. Medyo kasi madam hindi clear yung cellphone natin. Oh.
Ayan si madam, oh. Daming foods, wow. Ayan madam, oh, watching pa rin tayo madam sa iyong video. Ma'am Olivia's. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan mga lalags. Shoutout, shoutout. Tingnan natin to kung nakadikit to sa'yo, Ma'am Olivia. May isa tayo ditong account. Bakit kailangan pang magkalayo? Ayan, Ma'am Olivia, oh, meron pa rin ads. Ayan, sa'yo pa rin yan, oh. Ang dami mong patalastas, oh. Shopee. Shopee to, eh. Dati na pala itong nakadikit sa'yo, madam. Matagal ko na kasi itong account si Bicolanong Oragon. 50 ano ka, 50 likes. Ayan, akalain mo yan, dalawa yung ads mo, sunod-sunod. Bakit? Kailangan na natin mga lalab mag-update sa ating YT channel kasi yung ating WH ay napakababa na. Ayan, madam, watching again, madam. O, tingnan mo. O, tingnan mo to, madam. O, nakakalahati na ako. Malapit na rin tong matapos. Olivia's Adventure. Hotel Bella. Ayan. Fountain. Wow, ganda. O, tingnan, madam. O. Ayan. Still watching pa rin, madam. Ito watching pa rin sa'yo. O. Ayan. Meron pang sa fridge. Mga water. Ayan. Ayan na, madam, pinalakihan ko. Bumaliktad. Ayan na. Ayan, itong isang mobile ko ay clear. Ayan, salamat sa support niyo dyan mga lalab. 2 million watching. Thank you. Love the Philippines. Wow. Tingnan mo ito, madam mo. Ads na naman sa'yo, madam. Tingnan mo, nag-ads uli. Ito, Ma'am Olivia, ads uli. Dami mong ads. Daming sponsor. Wow. Sintrom to. Ayan. Ads uli kay Ma'am Olivia's Adventure. 2 days ago, 101 views. Ayan. Still watching, madam ma. Ayan. Ito malapit na rin itong isang matapos. Walking at Gensa looking for food. Wow. Ang ganda pala dito sa Japan. Hirap patang makapunta sa Japan, ah. Kailangan marunong kang mag-Japanese. Ayan, salamat sa inyong support dyan, mga lalab. Salamat. 1 million watching. Akala nyo yun, mga lalab, kahit pa paano meron tayong 1 million watching dyan. Meron tayong di tayo iniiwan. Ayan, madam, malapit ko na itong matapos. Tingnan mo. Kunting-kunti na lang. 8 minutes yung video mo. Kung meron ka ba, madam, meron ka bang account sa Facebook? May page ka ba? Nagbablog ka rin ba? Nag-reels ka ba, Ma'am Olivia Adventure? Maganda rin itong i-upload mo doon. No? Ganda. Wow, sarap naman ng foods. Parang tokwa to, madam. Ayan. Tokwa. Ay, hindi siya tokwa. Para siyang matabis. OMG. Kasi
Kasi parang nilagyan siya ng matamis. Ayun, parang tokwa nga. Hindi pala siya ano, tokwa pala yun. Wow. Dancing clothes. Tingnan mo naman yung mga damit nagsasayawan. Wow. Pati yung mga medyas nagsasayawan. Sobrang ganda pala sa Japan, no? Ang laki ng mga buildings. Hmm. May ano pa, mga Christmas tree. Ayan, may mga cakes. Sweets. May mga sweets, mga lalag. Ito mga Olivia, oh. Tingnan mo. Kalahati na rin tong isa. Wow, may mga ice cream pa. Ayan. Ice cream ata to galing Philippines. Ayan. Night cup. Kape ba to, madam? Kape. Ayan. Kape ba yan? Para siyang chocolates. Wow, ayan. Puro matamis. Hmm. Ayan na si madam. Ayan, ito madam, oh, malapit na rin matapos. Eh. Nagbabaliktad kasi siya. Hmm. Ito madam, tapos na. Oh. Ayan, oh. Full watch madam yung video mo. Ah, oh. Kung mag-end na yan. Wow. Sarap naman yung pagkain. Nakakatakam, di pa naman ako kumakain mga lalans. Hmm. Ayan, mag-in na si madam. Ayan, malapit na siyang matapos mga lalabok. Si Ma'am Olivia Adventure. Ayan, thank you for watching. Ayan. Full watch madam yung video mo. 8 minutes yun. Ayan. Tingnan natin yung short video mo. Short video ni madam. Madam Olivia. Wow. Puro foods pala yung ano ni madam dito. Burrata salad. Wow. Burrata salad, favorite to ng mga Arabic. Ayan. Ayan. Naalala ko to madam nung nag-work pa ako ng United Arab Emirates. Ayan. Favorite to ng mga Arabic. Ayan. Napakamahal nito kahit ganyan lang. Burrata. Pero nagtrabaho kasi ako mga lalag sa restaurant. Totally, hindi naman yung first time ko magtrabaho. Gusto ko lang magkaroon ng experience na magtrabaho sa restaurant mga lalab. Ano ko din mga lalab, host, ayun. Ako lang yung nag-ano ng mga customer, nag-assist. Ayan. Host tayo doon mga lalab. Kayo nagdadala ng customer sa labas. Ayan. Hinaharangan ko yung mga customer doong naglalakad kasi yung restaurant doon sa UAE ay ano, sa loob ng mall. Ayan. Mas nadaan yung mga customer doon. Hinaharangan ko mga lalo na yung mga customer na naglalakad. Ayan. Ini-entertain ko sila mga lalab tapos chinichika-chika ko pag nagkapalagayan na kami ng loob. Yayain ko siyang pumasok sa restaurant. Ito napakamahal ng burrata na 'to mga lalab. Iwan ko. Kalain mo yan. Ganyan, ganyan lang yan mga lalab. Uy, napakamahal. Sobrang expensive nito. Pero mga lab, di ko naman yan natikman. Alam niyo ba mga lalab kasi, yung experience ko mga lalab doon sa Abu Dhabi, alam niyo mga lalab, yung pinasukan kong restaurant doon, hindi natin siya papangalanan mga lalab. Alam niyo ba, ano siya, local siya mga lalab, taga doon siya, pero mga lalab, yung pagkain namin doon, hindi siya free. Alam niyo ba, mas gusto ng amo namin na itatapon yung pagkain kaysa ipakain sa mga staff niya mga lalab. Yun lang kasi yung nakakasama ng loob doon. Kasi mas gusto nilang itapon, lalo na mga lalab yung mga cakes, may expired na siya, second day, may expired na siya.
So, gagawin nila mga lalab, iipunin yung mga lalab tapos itatapon mga lalab sa basurahan, di ba? Kaysa naman mapakinabangan pa namin, tinatapon. Hindi libre ang pagkain. Kapag nahuli ka nila na kumuha ng pagkain ay violation mga lalab. Bawas sa sweldo. Yan mga lalabo. Ma'am Olivia, ayan, may ads ka uli, Ma'am Olivia. Malapit na rin matapos yung video mo. Ayan, paulit ko siyang pinanood, Ma'am Olivia. Yung burrata salad. Sobrang expensive ng burrata na yan. Sarap ng taho na to. Wow, taho. Ayan, Ma'am Olivia, yung taho mo, Ma'am Olivia. Pero bira na yung taho ngayon mga lalab, di ba? Dati-dati may nadaan taho dito sa amin ngayon, parang wala na kasi hindi na siya gaanong napapansin. Pero masarap ang taho. Ayan, Ma'am Olivia, yung short video mo, ayan. Pinanood ko yung dalawa mong video. Ayan, ito, Ma'am Olivia, is hindi pa rin tapos. Ayan. TM naman yung ads mo dito. Sarap ng taho ni Madam. Coffee and cupcakes. Wow, ang ganda ng mga short video ni Madam. Turkish delight. Wow. Masarap to. Itong cakes na to. Oh. Meron siyang, ano yan eh, pistachio yan eh. Di ba Madam tama? Ayan. Turkish delight. Yung mga nakalagay dyan na green is ano, pistachio. Ayan. Masarap yung cakes na yan. Alam na alam natin, no? Ang ganda ng mga short video mo, Madam, puro foods. Manood ka lang, mabubusog ka na. Tingnan mo ito, Madam, mo. Meron, ayan, may ads ka pa rin, no? Hindi pa tapos. Dito sa isa. Ayan, tapos na natin panoorin to si Madam. Puro pagkain. Filipino breakfast. Ayan, breakfast, Filipino food. Ayan, Madam, oh. Okay lang naman panoorin ko yung video mo kasi wala naman ganang viewers. 3 million watching, shout out. Adobo, ayan. Corn beef, adobo breakfast, bangus, dilis. Wow, daming pagkain ni Madam. Ayan, Madam Olivia. Sarap. Nakakatakam. Ayan, mga lalabs. Ma'am Olivia, short video lang to, Madam. Bakit? Bakit ka iiyak? May nag-message kasi. Ayan, Ma'am Olivia, oh. Puro ads. Ano naman tong ads mo, GMA? Tapos na pala. Ayan. Salamat sa suporta dyan mga dalag. Salamat. Ayan. Thank you everyone sa walang sawang support. Restart na natin to. Shoutout po sa 2 million na nanonood dyan mga lalab. Ayan, lablabin natin si Ma'am Olivia. Ayan, ipin natin si Madam. Di pala ako nagpipin.
Di ko kayang iwan ka. Ayan, pin natin si madam. Ayan, pin message. Ayan mga love-love-labin natin si Madam Olivia mga lalabs. Nakalimutan ko na mga lalab yung pagpipin. No? Tagal kasi natin di nag-live. Ayan. Kailangan pala maipipin tayo. Ayan. Love-labin natin si Ma'am Olivia mga lalab. Ayan. Yung mga papasok sa live ko mga lalab, magkamustahan tayo mga lalab. Mag-hi naman kayo dyan mga lalab. Uy, comment lang kayo dyan mga lalabs. Comment lang sa baba. Ayan. Para kayo aking mapuntahan sa inyong mga bahay. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan siya, hangga't dito sa puso ko. Ayan, hindi pa kasi tayo nagbalik sa iba. Ayan, salamat sa nanonood dyan mga lalab. Salamat sa inyo dyan. Ayan, salamat po sa nanonood dyan mga lalab. Ayan, mag-comment lang po kayo sa bawang mga lalab para kayo aking mapuntahan mga lalab. Ayan, sa 3 million dyan mga lalab, mag-comment po kayo dyan mga lalab sa baba. Ayan. May ano lang kasi mga lalab. Alam niyo ba mga lalab, habang tayo nagla-live dito, ayan, nag-engage tayo sa, ayan, sa Facebook. Doble tayo mga lalab kahit ngayon mga lalab kasi para may pambiling diaper yung anak ko. Ayan. Kasi doon mga lalab sa Facebook, nag-upload din tayo ng video mga lalab. Ka-upload ko lang kanina mga lalab. Bago ako nag-live mga lalab, gumawa muna ako ng content ko mga lalab. Nag-dance muna ako, dance. Inedit ko, kasi short video lang naman yun mga lalab. Tapos paka-edit natin, in-upload na natin. So ngayon mag-engage tayo ng mga ayan, salamat mga lalab. Buti ngayon mga lalab, kahapon nag-live din ako ng ganitong oras mga lalab. Medyo dumami-dami naman yung tao mga lalab. Kaso lang ang problema, yung ating internet connection. Pero ngayon mas okay naman yung internet. Di pa kasi tayo mga lalab nagbayad ng internet kaya siguro nagpuputol-putol. Kasi due date na 24, 26 na ngayon, di ba? Oh, 24 na. 2 days na mga lalab, hindi pa ako nagbabayad.
Baka mga love, bigla na lang ikat, no? Na di pa nagbayad. Ang ating internet, alam niyo ba mga love kung magkano yung internet ko mga love? 1,200 every month. Kaya kailangan natin kumayod mga love kasi kahit paano makakuha tayo ng pambayad ng internet. Ayan, salamat sa 3 million watching dyan mga love. Salamat sa support nyo dyan. 3 million watching. Salamat, salamat, salamat. Salamat dyan mga love sa nag stay. Ayan. Yung mga lalabo, sa ano naman itong mga lalabo? Mga comment sa Facebook to mga lalab. Kung gusto niyo mga lalab, makita niyo mga lalab, yung mga content ko sa Facebook mga lalab, meron akong page mga lalab na ang aking followers ay 13,000. Ayan. Kung gusto niyo mga lalab, makita niyo kung ano yung mga pinaggagawa ko sa Facebook mga lalab, hanapin niyo mga lalab yung pangalan ko ay Lensky Vlog. Ayan. Same lang po mga lalab yung pangalan ko dito sa YouTube mga lalab. Para malaman niyo, dito mga lalab sa YouTube, parang ganito lang tayo mga lalab, normal. Pero doon mga lalab, halo-halo yung pinaggagawa ko doon mga lalab para mapansin lang tayo. Nagsayaw na ako doon mga lalab, tumambling-tambling na ako. Doon lang yung mga lalab sa aking mga short video. Ayan. Kung gusto nyo mapanood mga lalab, puntahan nyo mga lalab yung aking page, Ailensky Vlog. Ayan, 3 million watching. Salamat. Turog video, di ka pa karibok. Habang tayo nagla-live mga lab, ayan. Habang nagla-live tayo dito sa YT, nag-i-engage ako mga lalabo. Kasi may mga nag-comment ko, si Bibi, turog, mag-isa na ganyan mo. Ginagamit ko baga. Ayan, 3 million watching, salamat. Kailangan lang natin ito mga lalab. Alam niyo ba mga lalab na may pera mga lalab sa social media? Basta masipag lang. Kahit sa bahay ka lang mga lalab, gawin mo lang masipag lang. Sipag at syaga lang mga lalab ang punan natin dito mga lalab. Walang iba. Ayan. Kailangan lang masipag ka mag-upload. Kasi mga nakaraan mga lalab, hindi naman ako palaging nagle-live dito sa YT ko mga lalab. Ginagawa ko lang para kahit papano updated pa rin tayo. Ginagawa ko ay nag-upload. Mga lalab, yung anak ko mga lalab, gusto nyo makita mga lalab, gising na ako. Dahil sa ingay ko nagising. Kakatulog lang yan. Pakita ko mga lalab sa inyo yung baby ko mga lalab. Dati-rati nung nagla-live pa tayo ng mga lalab, buntis ako ng mga lalab, hindi nyo lang mga lalab napapansin. So ngayon yung anak ko mga lalab is 1 year old na. Ayan. Lia. Ito mga lalab yung anak ko mga lalabo. Dali, mag-live tayo anak. Hi. Tingnan nyo mga lalab yung buhok niya. Oh. Kakagising lang po ng baby ko mga lalab. Gusto mo yung hair mo? Hello po, my name is Aliyah. Ito. Nung tayo lalab, kung noon mga lalab, palagi kayo napasok sa live ko mga lalab, ayan. Buntis ako noon mga lalab, di nyo lang nahahalata. So ngayon, meron na akong mga lalab, isang anak ito. Mag-hi ka, Lia. Hi po. My name is Aliyah. Smile. May dimple yung mga lalab, dalawa mga lalabo. Smile. Chiki, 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 chiki. Ayan. Kaya gustong-gusto niya rin mga lalab nakaharap sa camera kasi nung buntis ako palagi akong bablog. Talian natin siya mga lalab. Kunin ko lang mga lalab yung tali ng hair niya kasi mga lalab, tingnan nyo. Nalipad. Hi. Baong gising kasi ako mga lalabs. Ayan. Baong gising po ang Aliyah. Iya. Chaki, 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 chaki. Love your daughter. Ayan. Mag-hi ka. Hi po sa 3 million watching dyan. Salamat. Ayan.
Ito na yung baby. Kunin lang natin mga lalab yung tali. Ay, talian ko lang yung hair niya mga lalab kasi tingnan yung mga lalabo. Mga lalab, ang tangkad ng anak ko mga lalabo. Tingnan nyo. Ay, tadi-dadi-dadin, tadadida. Kunin ko lang yung tali mga lalab. Tali ko. Yan. Talian ko lang mga lalab yung anak ko mga lalab kasi lumilipad yung kanyang buhok. Ito. Dahil gising na to mga lalab. Ayan. Kaya gising lang kasi. Oh. Talian natin. Ayan, salamat po sa nanonood dyan. Alam niyo ba mga lalab na palagi niyang niwawala yung kanyang hikaw yan. Isa na lang yung hikaw niya mga lalab kasi 3 beses ko na to binilhan ng hikaw. Palaging niwawala. Hi po, magay ka. Hello everyone, my name is Aliyah. How are you? 3 million watching po. Salamat sa suporta po. Ayan. Smile ka, Lia. Hello. Ayan, salamat po sa nanonood dyan. Tripan kasi lumilipad-lipad. Ayan, salamat, salamat. Marami tayo. Ayan, salamat sa 3 million dyan, mga lalab. Hindi kayo mga lalab nag-comment dyan. Salamat sa suporta. Alam, mga lalab, malaki na yung baby ko, mga lalab. Gala na siya, mga lalab, kung saan-saan na siya nagpupunta. Ayan. Gusto niya palaging nasa labas. Ayan. Pag nakakita siya ng tubig dyan sa labasan, lumalangoy. Mahilig, ayan. Mabilis ito mga lalab maglakad. Kaya kapag tayo nasa labas, paray tayo habol ng habol. Salamat sa 3 million, salamat. Po, sabi na hi. Mag-hi ka, Lia. Hello po sa inyong lahat dyan. Ayan. Hello. Don't eat your hand. Ayan. Hello po. Hindi pa po ako kumain. Mamaya-maya kakain si Aliyah. Ayan. Katapos ng live ni Mama. Malapit na. Nakailang oras na ba tayo? Naka 47 seconds na pala tayo. Ayan. Salamat po, salamat. Ayan, sayang. Shout out, say shout out. Shout out everyone. Shout out po sa inyo dyan. Hi, hello, mag-hi ka. Hello po, clap, clap, clap. Clap your hand. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Salamat, salamat mga lalag sa suporta dyan. 3 million watching. Kasi malaki mo pong para tumaas. Ay, ay. Ayan siya mga lalag. Hello, hello everyone. Salamat sa suporta nyo. Da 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 di da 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 da. Bakit ba nagbago ka na? Doon itsurahan anak. Kasi mga lalab, maya-maya pakainin na natin to si Aliyah. Ay, hindi, wag ka anak iyak ha. O sige, ganyan ka na lang ha. Kasi tapusin natin yung 1 oras. Sayang naman. Kailangan kahit 1 oras makapag-live tayo dito sa YT. Para tumaas yung ating WH. Kasi mga lalab, sobrang bagsak na yung WH ni Ailensky Vlog. Ayan, salamat. 1 million watching, 3 thumbs up, salamat. Ayan,
Clap, clap your hand now. Clap, clap, clap. La, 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 di, la, la. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Yan si Aliyah. Kita si Aliyah Temulia. Sino yun? Si Aliyah yan. Salamat, salamat sa suporta niyo dyan mga lalab. Salamat po sa nanood dyan. Sa nakinig ng aking chika. Ayan. Salamat, salamat mga lalab. Salamat. Kumpletuhin lang natin mga lab yung 1 hour mga lab kasi hindi pa naman tayo naka 1 hour. 51 minutes pa lang. Ano ma? Ano ma? Ko yan sira utang upat na sardinas. Upat na itlog. Diyan kay ano. Nalista ko yan. Saan ka takin ni Susan? Susan. Tapos kape. Don't eat your hand. Malapit na mag-end si mama ng live. I love you. Ah, ano, what is this? Pero, tama, mag-end na nga tayo. Pero, mo na. Mapapano. Mga lalab, mag-end na pala tayo mga lalab ng ating live. Ayan, maraming salamat po sa nagsuporta dyan, mga lalabs. Thank you everyone and God bless. Ayan, see you tomorrow mga lalabs. Uwi ka anak eh.
Salamat sa support na dyan mga lalab. Baby, sardoon mo na yata ng baby. Ayan, naulan. It's raining mga lalab. Ayan, naulan. Shout out, shout out. How are you, my friend? Long time. How are you? How are you? Long time. Shout out, shout out. Thank you for coming. Bila ka pa ito? It's raining here. It's raining. How are you? Thank you for coming. Thank you so much. Three million watching. Shout out. Thank you, thank you, thank you, thank you. Every day I will be live. Same like this time. Wait lang, anak ka. Wait lang. Wait lang. Ayan, 3 million. Maraming salamat. Thank you so much, love. Ayan, thank you so much. My friend, your name is, I forget your name. Buto channel. Jiyong Jonsong. Ayan, your name. Jiyon Jonsong. Ayan. Jiyon Jongson. Ayan. Your video is very nice. Even one day you have views 3.3K. Wow. You are famous, my friend. Wow. Famous. Mr. Jiyon Jongson. Ayan. This one. This is famous. Famous video. Ayan. Ano po po. Ayan, 2 million watching. Shout out, shout out. Ayan, salamat everyone. Thank you, my friend Jiyon Jongson. God bless. You want to eat, Leah? You're hungry? Tingnan yung mga lalabo, ang lakas ng ulan sa labas. Oh. Lakas ng ulan.
At least mga lalab, naka 1 hour na pala tayo mga lalab. Sa akin, naka 1 hour na. Ay, wait lang man. Wait. Nag-live tayo, pag mag-end na tayo ng live. Ayun mga lab, I'm gonna end my live now. Ayan, thank you so much everyone. Anak, wag yan. Thank you so much. Bye-bye. I'm gonna end my live now. Bye-bye everyone. Thank you. Anak, wag yan anak.